Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Kapartido ni dating Senador Ferdinand Marcos Jr. tiwalang dadagsain ang Uniteam Rally dahil sa pagtutulungan ng mga local officials sa Pampanga. Mga celebrity at performers inaasahang magbibigay sigla sa Uniteam Rally. Ilang mga abogado sa Central Luzon na nawagan ang COMELEC na tutukan ang talamak na vote buying ngayong eleksyon. At window hour policy ng MMDA para sa mga provincial bus nais busisiin ng Bayan Muna Party List. DOTR-LTFRB isinisisi sa mga provincial bus operator ang aberya sa biyahe papuntang Metro Manila. Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Naniniwala raw si Partido Federal ng Pilipinas Pampanga Chapter Chairman Ernesto Punsalan na dadagsain ang Grand Rally ng Marcos Duterte Uniteam sa Pampanga gayon po yung Biyernes dahil na rin sa pagtutulungan ng mga lokal na opisyal. Bagamat hindi na isasama sa pulong ng mga nag-oorganisa, tiniyak naman ni Punsalan na mapapadalo niya ang kanyang mga taga-suporta sa nasabing aktibidad. May exclusive report si Paulo G. Santos. Sa personal kong obserbasyon, dahil nga nabanggit ko kanina, mga big politician nagsama-sama, baka kung 70 yung kay Lenny hindi bababa ng 180,000. Ito ang maagang prediksyon ni Partido ng Federal ng Pilipinas o PFP Pampanga Chapter President Ernesto Punsalan, ang partidong kinaaniban ni dating Senador Ferdinand Marcos Jr. sa ikinakasang Uniteam Grand Rally sa Pampanga ngayong darating na Biyernes, Abril 29 sa Robinson Star Mills sa Pampanga. Ito anyay dahil na rin sa mga malalaking tao na kabilang sa mga nag-organisa ng aktibidad. Siyempre, pag sinabi mong big time, sila President Gloria Macapagal Arroyo, sila Dennis Pineda, si Lilia Baby Pineda, Dong Gonzales, Congressman John Lasatin, Mayor Pogi Lasatin, at mga ibang supporter nila. At kasama din si Congressman Mikey Arroyo. Ayon kay Punsalan, bilang provincial chair ng PFP sa Pampanga, sisikapin umano niyang mapadalo ang kanyang mga personal na taga-suporta sa Grand Rally ngayong Biyernes. Ganito rin umano ang ginawa ni Punsalan noong bumisita si Marcos Jr. sa Tarlac. Unahin na natin nung dumating siya sa Tarlac, nakapag-deliver kami ng tao doon, buhat sa Mexico, solid. Saka na si Obot ko, dinala ko doon. Siguro nakapagdala kami doon, more or less 150 katao. Sa ngayon kasi, katulad ng sa mangyayaring April 29, hindi pa namin alam, pinag-uusapan pa namin kung anong may di-deliver namin. Aminado si Punsalan na hindi siya naisasali sa mga lokal na pagpupulong para sa paghahanda sa Grand Rally. Ngunit may koordinasyon naman umano siya sa pagtimon ng mga volunteers. Anya wala raw itong bayad kundi kusang loob ng kanilang mga taga-suporta sa Mexico na dumalo sa Uniteam Grand Rally. Pag nagdala po kaming tao doon, up to this time, wala pong nagpa-funded sa galaw namin dito sa Mexico. Sarili po naming gastusin. We open, we pray, 2 more days. Kung may darating, salamat. Kung wala po, salamat. Paulo G. Santos, CLTV News. At kaugnay po ng balitang yan, ilang personalidad ang inaasahang magtatanghal sa gaganaping Uniteam Rally gayon pong araw ng Biyernes, April 29. Kasama rito sina Daryl Ong, Chocolate Factory, Hale, Andrew E., Q. Shea, Jason Fernandez, Catalina Velarde, DJ Lunio, Randy Santiago, at marami pang iba. Ayon ho sa mga organizer, alas 11 ng umaga o ngayong alas 11 ng umaga, sinimulang buksan yung Festival Street Dancing at alauna naman yung open gate
nasusundan ng performances ng mga personalidad mula rin dito sa Pampanga at maging sa Metro Manila. Alas 5 naman ng hapon, mangyayari ang mismong Unity Rally at mamayang alas 7 po ng gabi ay inaabangan ang festival concert. Gaganapin po ang nasabing event sa Robinson Star Mills, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Samantala, sa ibang balita, mga kabalin, mga kariyon, nananawagan po ang ilang Central Luzon lawyers sa Commission on Election na tutukan ang talamak umanong bilihan ng boto sa mga nalalabing araw ng kampanya. Ang mungkahi nila bumuo ng isang interagency effort para bantayan ang magiging kondukta ng halalan. Narito po ang detalye ng balitang yan. Hindi na raw bago sa ilang lugar sa bansa ang maduming estilo ng bilihan ng boto tuwing panahon ng halalan. Dito lamang sa Central Luzon, kaliwat kanan ng mga video sa social media na ibinibisto ang umano'y illegal na gawain ng mga magkakalabang kandidato. Para sa National President ng Integrated Bar of the Philippines na si Attorney Bert Estrada, hindi katanggap-tanggap na ituring ang vote buying bilang bahagi ng kultura ng halalan sa bansa. Kasi for all the years that we have these electoral processes, na-undermine talaga ang sovereign voice ng Filipino people dahil sa paggamit ng pera at ano pa yung mga promises and even mga threats, no? Ayon pa kay Estrada, maraming uri ng pagbili ng boto ang isinasagawa ng ibang mga kandidato sa bansa. Sa provision ng batas, it's not just money, no? Anything of value, even a promise pa lang, that's already can be considered as vote buying if it is made or intended in exchange for a support or vote, no? So kaya ang yun nakikita natin yun in the past elections, as brazen as perang ibibigay, may nakadikit na pangalan o kaya mga medical card, insurance card na ganyan. Those are things of value. Paliwanag ni Estrada, isa ang vote buying sa mga problemang nais nilang tutukan kaya bumuo ng legal aid program ang IBP. Kaisa naman ng grupo ang human rights lawyer na si Attorney Oka Rodriguez. Bagamat kumakandidato bilang alkalde ng siyudad ng San Fernando, nilinaw ni Rodriguez na ang kanyang krusada kontra vote buying ay hindi para sa labang personal kundi para sa pagtitiyak ng magandang kinabukasan sa susunod na henerasyon. Gate niya, makatutulong sa enforcement ng batas ang pagkakaroon ng interagency coordination na pwedeng pangunahan ng Philippine National Police. Ito umano ang pwedeng maging takbuhan ng sino mang makakasaksi ng pagbili ng boto. Actually, kung medyo aggressive lang ang COMELEC, pwede naman eh. Pwede naman, karapatan nila yan. At saka most powerful sila during this election period. Kahit na sino pwedeng utusan, pwedeng takutin, pwedeng diretsuhing disiplinahan yung kung sino man ang nagbabayle at pwedeng bigyan ng karampatang mga sanksyon. Panawagan ni Attorney Rodriguez sa COMELEC, silipin ang mga programa ng national government na pwedeng magamit ngayong kampanya, gaya ng ayuda o patrabaho. 60 million, 20,000 bodies, sworn bodies, at 3,000 pesos per body. From 6 o'clock a.m. to 12 midnight. Isang araw lang yan. 60 million. Ayuda yan from the national government which should be given to those who became unemployed sa buong probinsya. Tapos itututok mo sa isang lugar lang para sa isang particular na kandidato. Talagang very disturbing. Samantala, minsan nang sinabi ng COMELEC na kailangan ng complainant para gumulong ang legal proceeding kaugnay ng mga kaso sa vote buying. Pero para kay IBP Central Luzon Governor Attorney Paul Maglalang, dapat magkaroon ng moto proprio o inisyatiba ang COMELEC, lalo't kung lantaran na ang bilihan ng boto.
Para sa amin, sa akin, lalo na personally, no, hindi naman dapat kailangan na siguro ng complainant. Pwede naman na karapatan din ng at nasa kapangyarihan ng COMELEC ang mag-imbestiga at magdesisyon sa mga bagay-bagay na nakikita nila na makakapag-act sila motu proprio. Yung obvious naman, kung kitang-kita naman sa sarili nilang mga mata at pandinig o yung makikita nilang obvious naman sa litrato pa lang, sana mag-investigate na para wag nang tumagal. Mabilisan sana ang resolusyon ng mga bagay-bagay na yan para madala din yung mga nagva-violate, yung mga hindi tumutupad sa batas, dapat lang maparusahan, kagad-agad, mabilisan. Paolo G. Santos, CLTV News. Abangan sa aming pagbabalik. Governor Daniel Fernando ng Bulacan, sinabing handa na raw ang mga Bulakenyo para salubungin ang liwanag ng bagong republika. At mga pro-Duterte volunteer groups sa lalawigan nagpahayag ng suporta sa kandidatura ni Vice President Robredo. Higit 2,000 pulis sa Central Luzon lumahok na rin sa local absentee voting. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa detalye ng iba pang mga balita, umabot sa higit 140,000 katao ang dumalo sa ikalawang pagbisita ni Vice President Leni Robredo sa Bulacan kasama ho ang Team Angat Buhay Lahat nitong ika-27 ng Abril. Batay po ang nasabing crowd estimate sa mga local organizer. Itinas naman incumbent Governor Daniel Fernando ang kamay ni Robredo upang muling i-endorso sa kanyang mga kababayan at sinabing handa na ang mga Bulakenyo na salubungin ang liwanag ng bagong republika. Narito po ang ulat. Bumisita sa ikalawang pagkakataon si Vice President Leni Robredo kasama ang Team Angat Buhay Lahat sa Bulacan nitong Huwebes, April 27 para sa Republika 2.0 tindig ng Bulakenyo People's Rally. Mula sa 45,000 na dumalo noong March 5 ay ikinagulat umano ni Robredo ang pag-akyat ng bilang ng mga nag-attend sa rally kahapon na umabot sa higit 140,000 katao batay na rin sa bilang ng mga organizer. Pang-5 ang Bulacan sa mga lalawigan sa bansa na may pinakamaraming registered voters sa bilang na higit 2 milyon. Matatanda ang na-endorso na ni Governor Daniel Fernando si VP Leni noong ika-14 ng Marso sa isang press con. Sa kabila nito, itinaas pa din ng gobernador ang kamay ni VP Robredo sa harap ng kanyang mga nasasakupan. Ang lalawigan po ng Bulacan bilang tahanan ng unang malayang republika ng Asya ay handa nang salubungin ang liwanag ng bagong republika. Samantala, nabanggit naman ni VP Leni ang kahalagahan ng pag-house-to-house campaign upang mas makausap ng maayos sa mga botante. Paraan daw ito nang hindi sila malinlang sa mga fake news sa laganap sa social media at masulit ang natitirang mga araw sa kampanya. Alam nyo ba kung bakit mahalaga ang house-to-house? Napakarami ng kasinungalingan ngayon. Pag maglalaban-laban lang tayo sa social media, mahirap. Kasi hindi mo alam kung ano ang papaniwalaan. Pero pag nag-house to house tayo, tao sa tao, puso sa puso. Marami na kayong sakripisyo, pero meron pang 12 araw na natitira. Kaya pa ba? Kaya pa? Kung kaya pa, tara na Bulacan, ipanalo na natin to.
Katulad sa ibang rally, dumalo rin upang magpakita ng suporta ang ilang kakamping celebrities at personalities gaya ni Vice Ganda, Nadine Lustre, Darren Espanto, Nyoy Volante, Michelangelo Lobrin, Yen Constantino, Jolina Magdangal at Pinoy band na River Maya. Nagpakitang gilas din ng Fireworks Capital of the Philippines ng pailawan nila ang engrandeng pyro musical kasabay ng aerodrone show kung saan binuo ang pangalang Lenny at imahe ng rosas bilang hudyat ng pagtatapos ng nasabing rally. Samantala, hindi nakadalawang running mate ni Robredo na si Senator Kiko Pangilinan dahil siya umano ay bumisita sa Caloocan, Navotas at Malabon. JM De Jesus, CLTV News. Samantala, kaugnay ng balitang yan, nagpahayag ng pagsuporta sa kandidatura sa pagkapangulo ni Vice President Leni Robredo ang mga dating volunteers ni President Rodrigo Duterte sa lalawigan ng Bulacan. Sinabi ng nasabing grupo ang dahilan ng kanilang pagsuporta kay VP Leni sa isang press conference nitong Miyerkules kasabay ho ng People's Rally ng Team Angat Buhay sa nasabing lalawigan. Narito pong detalye. Nagsagawa ng press conference sa mga miyembro ng Mayor Rodrigo Roa Duterte Aguila Bulacan Chapter upang opisyal na ipahayag ang kanilang pagsuporta sa kandidatura ni Vice President Leni Robredo. Ang MRRD Aguila ay pro-Duterte volunteer group na all-out ang naging suporta noon sa kandidatura ni Presidente Duterte at ngayon ay ibinabahagi daw nila ang kakayahan ng kanilang higit 100,000 miyembro para maipanalo si Robredo. Nakipag-alyado rin ng grupo sa IMK Leni na dati namang supporter ni Presidential Candidate Mayor Isko Moreno. Lumipat na rin sila sa kampo ni VP Leni. Pinuri naman ng mga lider ng MRRD Aguila si VP Leni sa kanyang magandang pamumuno at pagmamalasakit sa mga tao. Matatandaan na ang volunteer group na ito ni Pangulong Duterte ay nahahati sa 3 paksyon na may iba't ibang presidential candidate na sinusuportahan. Kaya nananawagan ng MRRD Aguila sa iba pa nilang kagrupo sa ibang paksyon na sumama na rin sa krusada ni VP Leni. Gayunpaman, tahimik pa rin umano ang grupo sa kung sino ang kanilang vice presidential bet, bagamat ang ilan sa mga ito ay nagsusuot ng damit na may mukha ni Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Samantala, naglabas ng statement nitong April 19 ng Partido Federal ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte National Executive Coordinating Committee na lumilipat na rin ng suporta kay VP Robredo mula sa kampo ni Mayor Isko Moreno. Nakasaad din dito na ang liderato ng PFP ay aktibong mangangampanya para kay VP Leni sa mga natitirang araw bago ang halalan. Liana Canilao, CLTV News. At sa iba pang balita, aabot sa higit 2,000 police officers na naka-assign sa Camp Oliva, Ciudad San Fernando, Pampanga ang lumahok sa local absentee voting na sinimula nitong April 27. Ang maagang pagboto umano ng mga alagad ng batas ay magbibigay daan para makapagbantay ang mga ito sa araw mismo ng halalan. Narito pong ulat. Nasa mahigit 2,000 police officer sa ilalim ng Police Regional Office 3 o PRO3 na nakabase sa Camp Oliva sa Ciudad San Fernando, Pampanga ang lumahok sa absentee voting na sinimula nitong April 27 hanggang 29. Sa payag ni PRO3 Brigadier General Matthew Bakay, kabilang daw dito ang 106 police officers na naka-assign sa regional headquarters at 139 na miyembro ng Regional Mobile Force Battalion 3. Ang election-related na aktibidad na ito ay bahagi ng absentee voting para sa mga kawani ng gobyerno. Sa naturang aktibidad, pinapayagan ng mga police officer na gampanan ang kanilang karapatan upang bumoto habang naka-assign sa mga lugar sa labas ng kanilang itinalagang election precincts. Dagdag pa ni Bakay, sa maagang pagboto ng mga alagad ng batas, magagawa nila ang kanilang tungkulin na pangalagaan ng mga balota at mapanatili ang peace and order sa araw ng eleksyon sa May 9. Ang mga lumahok sa absentee voting ay pinayagan lamang bumoto para sa mga kandidatong humahabol para sa nasyonal na posisyon. Ang mga personnel na nakibahagi raw sa absentee voting ay mga residente pa sa malalayong probinsya gaya ng Apayao, Benguet, Samar at Lanao del Norte. Ginanapang botohan para sa mga regional police personnel sa Pampanga Provincial Police Office sa Ciudad San Fernando. Jennifer Salenga, CLTV News.
Pagbabalik ng CLTV Balitaan, foreigner na nagpositibo sa Omicron subvariant sa Pilipinas, may 44 close contacts ayon ho yan sa Department of Health. At 5.1 million pesos na halaga ng shabu at high-grade marijuana na samsam ng mga operatiba ng PIDEA. Manatiling nakatutok at kami magbabalik. Nagbabalik ang CLTV Balitaan. Sinimulan na ho ng Department of Health ang contact tracing sa mga nakasalamuha ng isang foreign national na nagpositibo sa Omicron subvariant BA.2.12 habang nasa Pilipinas. Batay sa initial findings ng kagawaran, mayroong 44 close contacts ang nasabing pasyente. Kung saan saang lugar sa bansa ang kanyang mga nakasalamuha, alamin ho natin sa ulat na ito. Matapos ma-detect sa Pilipinas ang unang kaso ng Omicron subvariant na BA.2.12 nitong Miyerkules, April 27, gumulong na rin ang contact tracing ng Department of Health. Batay sa pagsisiyasat ng kagawaran, aabot sa 44 na katao ang nakasalamuhan ng foreigner mula Finland na tinamaan ng naturang variant. 9 na close contact ang naitala sa Quezon City, 5 sa Benguet at 30 habang nasa commercial flight ito patungong Manila. Sa isang panayam, sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na masusi ng minomonitor ang mga close contact. Ayon pa kay Vergere, karamihan daw sa mga close contact ng pasyente ay fully vaccinated at ang iba sa kanila ay negative sa COVID-19. Wala rin daw kinakitaan ng sintomas sa mga ito sa kasalukuyan. Ang unang kaso ng BA.2.12 Omicron subvariant ay isang 52-year-old Finnish woman na dumating mula Finland noong April 2. Una nang sinabi ng DOH na bumiyahe ang babae sa isang universidad sa Quezon City at sa Baguio para magsagawa ng seminars. Ayon kay Vergere, negative daw ang babae sa kanyang pre-departure test sa Finland at fully vaccinated din daw ito. Pinayagan siyang pumasok sa bansa dahil wala naman itong sintomas noong una. Ngunit pagdating ng April 10, doon na kinakitaan ng sintomas ang dayuhan. Paliwanag ni Vergere kung ikukonsidera ang 14-day incubation period ng virus. Posible raw na infect ang babae sa kanyang bansa o sa kanyang pagbiyahe sa Pilipinas. Natapos daw niya ang 7-day isolation, naka-recover at na-discharge na ayon sa DOH. Nakabalik na rin daw ang babae sa Finland noong April 21. Jennifer Salenga, CLTV News.
Samantala sa ibang balita, ito ho aabot sa 5.1 million pesos na halaga ng ipinagbabawal na gamot ang nakumpiska ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa dalawang magkahiwalay na operasyon dito ho sa gitnang Luzon. Kabilang dito ang 3 parcel ng higit 1 kilong kush, isang uri ng high-grade marijuana na nasabat ng Bureau of Customs sa Clark. Narito po ang report. Tatlong hinihinalang tulak ng droga ang nasa kote ng mga otoridad matapos ang isinagawang drug operation sa hinihinalang drug den sa Aliaga, Nueva Ecija nitong gabi ng April 27. Sa pangunguna ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Nueva Ecija, katuwang ng lokal na pulisya sa lugar, nakumpiska sa mga suspect ang nasa 103,500 pesos na halaga ng hinihinalang shabu. Kinilala ang mga naaresto na sina Astor Bartolome, 36 years old na residente ng Barangay San Eustacio, Aliaga, Kokoy Bao, 42 years old ng Barangay San Rafael, Zaragoza, at Ryan Lugod, 28 years old ng Barangay Santiago, Aliaga. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampa sa tatlong suspect na nakadetain sa PDEA Region Jail Facility. Samantala, nito ring Miyerkules, itinurn over naman ng Bureau of Customs Port of Clark sa PDEA Region 3 ang nakumpiskang high-grade marijuana o kush at methamphetamine hydrochloride o shabu. Itinurn over ng BOC ang isang parcel na naglalaman ng 500 grams ng shabu at 3 parcels ng 1,200 grams ng high-grade marijuana na tinatayang may street value na 4.8 million pesos. Ayon sa hepe ng PDEA Airport Interdiction Unit o AIU, sasailalim sa kustudeya ng PDEA ang mga nakumpiskang illegal substance para sa pagwasak alinsunod sa Republic Act 9165. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, window hour policy ng MMDA para sa mga provincial bus, nais busisiin ng Bayan Muna Party List. DOTR LTFRB isinisisi sa mga provincial bus operator ang aberya sa biyahe papuntang Metro Manila. At okra toothpaste at iba pang produkto balak gawin ng DOST dahil na rin sa okra surplus. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Isinusulong ng Bayan Muna Party List sa Kongreso ang pagbusisi sa ipinatutupad na window hour policy ng Metro Manila Development Authority o MMDA sa mga provincial bus. Kailangan umanong mapag-aralan ang epekto nito sa libu-libong commuters na bumabiyahe araw-araw. Samantala, isinisi naman ng DOTR LTFRB sa mga operator ng provincial buses ang aberya sa biyahe. Si Jenna Lumbang Parungaw po ang may detalye ng balitang yan. Nitong nakaraang April 20, araw ng Miyerkules, libo-libong mga pasahero sa iba't ibang provincial terminals ang na-stranded dahil walang bus ang pumasada papasok ng Metro Manila. Kabilang sa mga na-stranded ang mga commuter sa Mabalacat Bus Terminal sa Pampanga. Ang sanhi nito, ang window hour policy na biglaan umanong ipinatupad ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Sa ilalim ng polisiyang ito, hindi pinapapasok ang mga provincial bus sa EDSA sa pagitan ng 5 a.m. hanggang 10 p.m. bilang tugon umano sa mabigat na lagay ng trapiko. Kaya ang ginawa ng mga provincial bus ay bumabiyahe na lamang ng gabi hanggang madaling araw. Tigil pasada naman ng mga ito pa Maynila tuwing araw. Bunsod ng sistemang ito na nakaapekto sa mga pasahero at dagdag sa kanilang gastusin, lalo na sa mga nagtatrabaho, ay ipinasa ng Bayan Muna Party List ang House Resolution 2562 na naglalayong mabusisi ang window hour policy ng MMDA sa Committee on Transportation. Ayon kina Bayan Muna Representatives Carlos Zarate, Euhemia Culyamat at Ferdinand Gaite, ang window hour mula alas 5 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi ay malaking pabigat sa mga manggagawa na umaasa sa mga pampublikong sasakyan. Samantala, sinisisi naman ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang mga provincial bus operator na mali umano ang interpretasyon ng window hour policy.
Hindi raw pinipigilan ng mga ito na pumasada sa Kamaynilaan. Ang pulisiya ay paglilimita lamang umano sa kanilang pagpasok sa mga private terminal na halos sa kahabaan na ng EDSA. Maaari pa rin umano silang maghatid ng mga pasahero sa Metro Manila anumang oras, ngunit sila ay papayagan lamang sa hanggang sa intermodal terminals ng Department of Transportation. Matatagpuan ang mga intermodal terminal sa mga entry point ng NCR, gaya ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, Cubao Integrated Terminals at NLEX Terminal sa Bukawi. Pinadalhan na raw ng DOTR LTFRB ng show cause order ang Victory Liner Incorporated, Genesis Transport Service Incorporated, Bataan Transit Bus Company Incorporated, 5-Star Bus Incorporated, First North Luzon Transit Incorporated at Maria de Leon. Magkakaroon ng sariling hearing ang LTFRB sa May 10. Angelica Cara, CLTV News. Sa ibang balita, dahil po sa sobra-sobrang supply ng okra, plano raw ng Department of Science and Technology na gumawa ng toothpaste gamit ang nasabing gulay. Bukod dito, pinag-aaralan din ang paggawa ng paboritong inumin na milk tea. Ako, paborito ho ni kasamang Henry yan, gamit din ang okra. Alamin natin ang detalye sa ulat na ito. Sinisiyasat ng Department of Science and Technology o DOST ang posibilidad ng isang toothpaste na gawa mula sa okra. Ayon sa report na nilabas nitong April 25, binabalak ng kagawaran na maghanap at magsaliksik ng mga bagong produktong gawa sa okra. Dahil ito sa biglaang pagdami ng okra sa merkado. Ang sinasabi namang toothpaste ay gawa sa madulas na fluid o laway mula sa isang okra na naluto na. Ang okra toothpaste ay hahaluan din ng calamansi oil na mayroong whitening properties. Bukod dito ay balak din ng DOST na gumawa ng banaba milk tea at ihalo ang okra bilang stabilizer dito. Hindi na bago ang paggamit ng okra sa iba't ibang produkto. Isa pang sikat na eksperimento sa nasabing gulay ay ang okra water na nakakatulong umano sa pagpapababa ng timbang. Arlene Salonga, CLTV News. Kariyon, bago po tayo magtapos, batiin ko lamang ang aking mga kapwa Tomasino, lalong-lalo na ho yung aking mga kasamahan sa Tomasino, Kapampangan ng isang happy founding anniversary, 411th year na po ng Universidad ng Santo Tomas, ang pinakamatandang universidad sa Asia. Ayan, mabuhay po tayo mga Tomasino. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV Balitaan. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Meron din ho tayong Twitter at CLTV36 and at CLTV News. At sa Instagram naman at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at maging ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide ho yan via Signal Channel 115 at dito naman sa Central Luzon sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36. Samahan po natin mamayang alas 6 ng gabi si Jennifer Salenga para sa karagdagang detalye ng mga balitang Central Luzon sa CLTV News. Kasama po ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Kabalen, Karihiyon, maraming